Kalushreds, welcome to PH Motor Shred! Parang ang ingay na kasi nang wala na pala talaga siyang play. Anong nangyari sa'yo? Uy, ano to? Oh, tingnan mo, basag na basag yung ano. Uy, may isa pa pala oh. Agahan muna tayo sa Vismen Motor Parts Corporation. Ganyan ka big time. Wabi na bounce na babalik at babalik pa din yung tagas ng huli ang batunod. Sync. Alas 5 ng umaga mga kalustreds, and we are heading to Shell Lahug. I think this is going to be a long day or a long motovlog kasi mamamalingki tayo ng mga parts ng motor. At ipapatono ko na din sa araw na ito yung front suspension or front shock ko. Teka, di ko pala na strap yung yung strap ng helmet ko. Kasi alam niyo mga kalustreds, yung nangyari sa last Unity ride with LTO. Napansin ko na kapag dumadaan ako sa rumble stripes ng kalsada, alam niyo ba kung ano ang rumble stripes? Yun yung mga puting linya sa kalsada mga kalustreds. So napapansin ko kasi kapag nadadaan ako doon, parang ang ingay na kasi ng head cowling ko. At akala ko nga din talaga yung head cowling ko ang may problema. Eh ngayon nung na-check ko lahat-lahat, walang problema yung head cowling. Nung natingnan ko yung fork, doon ko nalaman mga kalustreds na wala na pala talaga siyang play. As in tagas na lahat ng oil. Siguro pumutok na yung oil seal nito nung front shock ko. So yung mga nakaka-experience ng ganyan dyan, kahit konting lubak na tumutunog na yung head cowling nila, sa ano ho yan, sa front shock nyo yan, wala na masyadong play. At dahil nga kulang pa ako sa tools mga kalustreds, kaya ko ipapatuno siya sa iba. Kasi kumbaga paghahanda na din ito at the same time para sa Cebu 600 Challenge. Alam nyo ba kung ano yun? Yun yung 600 kilometers in 12 hours endurance challenge mga kalustreds. Kumbaga round Cebu na mangyayari sa katapusan ng Oktubre sa taong 2019. So bali sisimulan lang natin ang araw na ito ng isang breakfast ride sa Baluarte ni Alfredo kasama ng ibang mga miyembro ng Cebu Motor Vloggers PH. So meet up area namin is Shell Lahug. Ito yung tinaguriang Shell Pugon dito sa Cebu City mga kalustreds. And we are so here mga kalustreds. Nasaan na ba sila? Mali pala yung binusinahan ko. Boss, guys, matatrain ka na. Bossing. Basta. Breakfast ride me sa Baluarte. Asa mo? Kapadong na ulit, ikaw yung biyahe. Okay. 91 boss, 100 yung nakita natin is isa nating subscriber So shout out to you bro pag nanonood ka ng video na ito. Anong nangyari sa iyo? Mapapahangin lang po. So ikukonekta lang namin mga kalustreds yung intercom namin dalawa. So then the main device billing. So mga kalustreds, andito na tayo ngayon sa Shell Pugon, Shell Lahug pala. So kasama natin ngayon at connected natin sa intercom si What's up mga kablangers? Kalushreds pala? So ayan na po si Code Rider PH at saka si Bisaya Motovlog at saka si Mick Motovlog Motolagan PH. So dahil assembled na ho kaming lahat dito mga kalustreds, let's go! Alright, sino bang mauuna ng mga 1 kilometers? Ikaw? I-test lang natin mga kalustreds kung ano yung range na hindi na maririnig yung intercom. Mag-ano ka muna, mag-reset ka muna sa trip 1 mo para malaman mong... Itong 0.5. Sige, ako yung naiwan. Pero, Hindi na masyadong clear. Hindi na. how about this one? Hindi na. Nawala ka na. So hindi ko na ho siya marinig mga kalustreds. Umabot ba ng 1 kilometer? 0.6 lang. So 600 meters lang. Good, ano ba yan? Master, wag kang mangiwan master ha. Hindi ako sanay iniiwan eh. Chill ride. Uy, may camera pala sa likod Oo. Alam mo, sumusunod lang ako sa iyo eh. Oh, Ano ba yan? naninibago ako sa clutch ko master. Yung cut. Oh, nilakihan ko yung free play. Bakit naman? Wala lang, trip ko lang. Buti may time ka ngayon master. It's an honor to be with you. Kailan ba ang windows, di ba Hindi naman. Yun sa akin ba? Hindi yun. Overtake ka? It's a blind curve.
Ito yung kahinaan ko, master, sa totoo lang. Hindi ako marunong mag-overtake. Oo, ako din. Napag-iiwanan nyo nga ako minsan eh. Paano ba yan? Ano, may mga... Ang alam ko lang kasi blind curve. Dapat, hindi talaga. Hindi talaga yan. Hindi ka pwede mag high gear. Hindi ka makakabuelo niyan. Sige, overtake ka na. Clear na, clear. Sige. Sige, go, clear na dito. Alright. Minsan may napapansin din ako, nagsisignal gamit yung paa nila. Takol or may ako. Ah, okay. Ginagamit. Madami akong natututunan sa ride na ito. Breakfast ride lang ito pero parang seminar. Uy, ano nangyari dun? Nawawa yung tuta. Ba't iniwan sa sa kalsada? Pwede magdala ng isa? Ano to mga HPG pala to. Pa-overtake po. Merong motor, pero Okay na. okay lang yan. Dahan dyan ako namipipot yung... Oo nga no, napapansin ko. Ang saya pala pag intercom no. Parang may nadaanan akong amoy manok ah. Tinulang manok. Baluarte? Dito na? Hello? Isang ano rin dyan ang kahalagaan ng intercom. Hindi sana siya mahihirapan sa kalisod. Oo. Doon tayo sa unahan. Sa taas tayo kasi baka tingnan mo, makukonfuse yun si Mikmoto. Ba tayo lumagpas? Sabi niyo Baluarte, wag kayo. Teka. Ayan, good. Saan tayo pa-park nito? Sa ubos. Dito lang tayo. Ano yung nagbibip? Sa'yo yan? Hindi. Ito yung nadisgrasya dito mga kalustreds. Tingnan mo, basag na basag yung yung front fairings at saka yung side niya. Ano pa bang makukuha natin dito? Yung radiator kaya joke. Yung radiator cover, parang bago pa. Kaya kayo mga kalustreds, alam nyo na yung pag-iingat na gagawin nyo pag Pirelli yung gulong. Kawawa. Ano ba naman problema nito? Ito pa, basag yung niya. Nasa rin eh. Overshoot. Uy, may isa pa pala oh. Sabi nila, madulas daw tong gulong kasi dinigo yung ng tire block. Ah, dapat sa side lang. So ito pa isang pagkakamali mga kalustreds. Ito pangalawang, kailan to na Last week. Last week lang. Ito kasi parang buwan na to, 'di ba? Oo. Alam niyo ginawa na yung mga kalustreds sa owner nito. Nilibot ng tire block yung wala nadulas. Rouser. Lahi di sila nagbangga. Hindi iba. Parang mas nauna to. Ngayon ko lang napansin to dito. Ayan, alam niyo nang ingat ha. Semplang lang kasi sa tire block kasi niya. Mga kalustreds, we're here in Baluarte ni Alfredo. Tara. Agahan muna tayo. What's up mga kalustreds? Ako nga pala si Cold Rider PH at mag-subscribe kayo sa akin kasi tinuruan ko itong mag-banking. Hindi to marunong mag-banking. Tapos ako naman yung parang sweeper nila. Ano bang ginagawa ng sweeper? Hindi ko. So tinitiyak na walang maiwan. Oo. Yung pacer naman. Yung pacer. Master. Pacer. Bagal nyo. Sabi ko na nga ba, mababash tayo eh. Tara, let's kain muna tayo mga kalustreds. Baka naman. Di ba master, intermittent fasting ka? Oo, ganun. Fast eating na, hindi na fasting. So mga kalustreds, tapos na kaming mag-agahan dito sa Baluarte ni Alfredo. Punta naman tayong Vismen Motor Corporation. Tindahan ng mga parts. Let's go! Kamusta yung parking mo dun? Okay lang, ayos, may assistant tayo doon eh. Alright mga kalustreds, andito na tayo ngayon sa Vismen Motor Parts Corporation. Ayan pala yung sign nila dito sa Manalili oh. So tingnan natin kung makakapag-vlog tayo inside. Let's get inside mga kalustreds. Bisaya mo to vlog. Kalustred din pala si Alright. Subscribe. Sing ano mo po sing? Iba talaga pag PH Moto Thread.
Ito yung O-ring mga kalustreads. Ito yung kailangan bilhin nyo pag sa taas yung tagas ng ano, fork nyo. Oil, pork, kay... May freebies ho tayo ngayon mga kalustreads dahil ina-advertise natin ang Bismin Motor Parts Corp. Yeah, shout out to you, Bisman. Shout out, shout out. Thank you, thank you. Hyper clutch, hindi yan. Sir, ganito pala pag bumili ng mga parts. Ganyan ka big time si Visaya Motovlog mga kalustreads. So mga kalustreads, tapos na tayo sa Vismin Motor Corps. Ang nabili ko is dalawang pares or isang pares ng O-ring. O-ring pala tawag doon pag tumatagas yung nasa itaas, ano? Oo, rin. And dahil nga na-promote natin si Vismin Motor Corporation, binigyan tayo ng dalawang, tigi-isa kami ni Visaya Motovlog ng, anong tawag doon master? Laptop? Laptop bag. Ganyan sila kakabait kasi Oo nga eh. Maraming salamat Vismin Motor Corporation sa pag-giveaway ninyo. tapos yung Bismin Motors Corporation is mura lang yung mga price ng mga parts ng motor nila. Mura lang daw talaga yung mga parts nila dyan, saka genuine, kasi parang yan yung pinakaunang bagsakan talaga ng mga Saan tayo? Sa left or right? left, ay hindi, sa right pa yata. Oo, doon. So yung mga taga Cebu na nagtatanong kung saang banda yung Manalili Street, di ba? Oo. Malapit lang yan sa back gate ng Gaisano Main. Oo, tapos yung Freeman, yung newspaper, Oo. doon. Yuhuu! Yes. So mga kalustreads natin na taga Cebu ha. Magpapalit ka ng parts. Decide ka naman. Oo, hyperclutch yung next project ko. Kasi may plano din akong mag-manual tensioner. Oo, sige, sama kita dun sa susunod. Uy, ano to? Kaya pala naging traffic dito mga kalustreads. Tingnan nyo naman What's up? Uy, ito pa, ang haba pala ng Ito pala yung intro niya. ito pala yung kabanggaan niya. Tandaan niya. Nagmamadali siguro ito Siguro parang fitting the red light. May nakita nga akong video earlier yung beating the red light na motorsiklo XRM ba yun na yellow? Oh, examen yan. Kamote is everywhere. Alam mo, nagkalat na talagang kamote dito sa Cebu. Sa dami ng kamote dito sa Cebu, yung iba tinitinda na sa Canada Drive. Ayun. So titengga mo na yung panghuling gulong. Oo. Ang ganda dito. Saan yung maganda? Yung naglalakad o yung gulong mo? Both. Pero mas maganda pa rin yung nasa motor. Motorcycle City Ayun, we're here, ladies and gentlemen. Yamaha Rev Zone. Sana walang masyadong nagpapaserbesyo. Serbesyo. Tingnan natin. Sana change oil lang yung iba para madali lang. Sana change oil. San? Dito ba or doon? Dito. Diyan ka sa likod ko. So mga kalustreads, nandito na tayo sa Yamaha Rev Zone. Pero may konting problema ho dito. Yung stock natin na binili na O-ring doon sa Vismin Motor Corps, hindi tatanggapin dito or dinidiscourage nila na kasi babalik pa din yung tagas ng fork. Kaya napakalaking utang na loob ko kay Visaya Motovlog, since parang nabaklas na nila yung motor ko sa loob. Siya yung bibili na lang ng recommended na size ng O-ring na dapat. Sniper 150 tsaka Aerox, problema talaga to. Huwag kayong bibili ng stock at walang mangyayari, babalik lang talaga yung problema. So again, yung O-ring is yung nasa taas na part. Mr. Visaya Motovlog, thank you very much. And ride safe. Ingat. A few moments later. Dito na mga kalustreads. So ito na yung motor natin mga kalustreads, ginagawa na. So papasok na tayo mga kalustreads dito sa ginagawa na yung port natin. At saka andito na ito yung size. Isi-share ko ito mamaya sa inyo yung O-ring na dapat bilhin nyo kung magpapagawa kayo ng O-ring ng port ng sniper. So check natin si kuya. So mauna yung stock, mauna yung bagong agwan. Awang diferensya, baga 65. So kung gusto ninyo ng swabe na bounce ng fork ninyo, 60 ml tsaka 20W kaya 20W na engine oil ha. Huwag yung fork oil na gamitin nyo kasi 5W lang yun. Mostly 5W lang, kaya yung bounce nun parang hindi swabe. Ganon yung rating nila dito sa mga fork oil. So engine oil talaga gamitin. Di kayo di kasama.
So mga ka-Lustreds, natapos na yung pag-aayos ng ating front shock suspension. Maraming salamat kay Kuya Roy na nandito. Thank you Kuya. At thank you din kay Ma'am na napaka-accommodating sa atin dito. Okay ka lang dyan? Okay na, okay. Alright. Sa kanya talaga yung gulong na in-upload ko na picture mga ka-Lustreds. Pero magpapalit din tayo one of these days. Discuss lang natin saglit yung mga pointers natin patungkol sa front shock. So unang-una dinidiscourage nila na magpalit ng stock pa din, no, na O-ring. Yan yung sabi ni Kuya Roy. Maraming salamat. By the way kay Kuya Roy, napaka-accommodating, napaka-friendly na mga staff nila doon sa Yamaha Rev Zone sa malapit sa Robinson's Galleria dito sa Cebu. So yun yung unang pointers natin, ha. Huwag yung stock, yung mga naka-sniper tsaka mga naka-Aerox. Tapos pangalawa, discourage pa din nila pala yung yung gear oil talaga or yung fork oil kasi malabnaw daw. At pinabasa ako ng service manual nila kanina, actually naka-state doon 15W to 10. So yung 10 parang yun, yan yung pinaka-list or pinaka-last option na gagamitin mo. And ano pa ba? Ano pa yung mga pointers ni Kuya kanina? Quantity. 60 ml, right? 60 ml. Oo. So yun lang. So yun lang. Yung concept mo. Hindi ko pa natetest. Hindi ako pa natitest. Oo. Pero mukhang may play na nga na. Pwede na to pang 600 Master. Cebu 600 challenge. Babalik ako siguro next week or next week. Let's go. Oh, may play na nga talaga siya, Master. Ganda na talaga yan. Wala nang lagutok. So before nun mga ka-Lustreds, before ako nagpalit ng O-ring, no, or before ko pinagawa itong front shock ko, kahit konting lubak talaga, nararamdaman ko yung or naririnig mo yung lagutok ng cowling, yung head cowling. Pero ngayon wala na siya, tuluyang na-eliminate. So yung mga nakaka-experience ng lagutok dyan mga ka-Lustreds, andito sa head cowling, huwag nyo munang i-judge yung head cowling nyo. Pwede nyo namang i-check muna, pero sa akin pagka-check ko, hindi talaga, especially pag bago pa lang yung motor ninyo, wala sa head cowling yan, promise. Nasa front shock nyo yan. So just just a clarification, pag yung gitnang bahagi ng front shock nyo ang tumatagas, oil seal ang may sira dyan. Oil seal yan. Pinakataas na bahagi talaga, O-ring yun. O-ring, yun. So yung pinakita namin kanina na comparison ng O-ring ng stock at saka yung binili namin na eto, ipa-flash ko sa screen. Ewan ko kung anong brand yan, hindi rin ma-determine ng mga mekaniko eh. Pero i-try nyo lang hanapin using the code na pina-flash ko ngayon sa screen. Siguro baka makatulong sa inyo. And Master, Yes. I think we will have to part ways. Didiretso ako. Left turn na ako eh. Sa Lustreds. Thank you so much, naging cameraman ka pa today. Ang ganda kasi. Ang ganda pala maging cameraman. Wag mo lang patayin yung yung intercom hanggang sa ma-disconnect na tayo. Hanggang sa may makonect pa akong iba. So ganda ng adventure namin ngayon. Oo. Parang it's a long day talaga. Patay ako kay Mrs. ngayon. Master, thank you very much. Welcome. Alright mga ka-Lustreds, so this ends our motovlog right here. Ride safe kayo palagi. And as always, lagi ko yung sinasabi sa inyo habang andito pa si Bisaya Motovlog. As always, peace! Yeah, thank you. Thank you Master, bye-bye. Ingat. At kinuha na ho ng static si Bisaya Motovlog mga ka-Lustreds.